napoy paabangan sa Kimona. Unya magtigbas-tigbas mo aning mga kawayan. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to cross. Hey people, we are here at Rambo Forest, Medellin. So, mga usa ka oras ra mong biyahe, grabe ko padagan ning akong tulo. So, ang entrance fee dire is 20 pesos. Tapos, dapat na mag-face mask mo, and manghugas o kamot before mo sulod. Ito, tamo dire. Tapos, napoy paabangan sa kuan dire. Ako'y paabangan sa Kimona. Unya magtigbas-tigbas mo ang mga kawayan. Ay magsunod-sunod sa inyo kuan video. Magtigbas-tigbas sa kawayan. Dito mo sila kayo pa natin. Abang. Okay, ang mag-iili sa inyo kay mukuyog man sa ninyo maglakaw-lakaw. Yan taga-amog suntang patigbas-tigbas. Dito. Nindot kayo dire kay relaxing kayo. Hangin, grabe ka fresh. Hangay ni sa mga mag-uyap. Mag-relax dire. Mga sa single pwede po dire. Kunay kuan ito sa unahan, lutuanan. Nagkawa nga dako. Pabukalag tubig, pinigbukal, ilunod ang ulo. Nice. So ang tagiya ko naman nga yuta is mga Miranda. Yeah, what is nice is na background music, no? Mga kuan pa gyud siya. Mga hill song. Na nakanindot napakoy muta. Muta. Oh, relaxing kayo, dagan kayo dirigator mga family. Magbarkada. Tapos pagsulod nimo kay nasay kaon ka kuan. Hindi mo mukaon dito sa gawas. Unya, na mga cottages in which you can sit with your friends, families and friends, boyfriend and girlfriend sa mga gipanguyaban pwede sa atin. Tapos pwede mo magpicture sa aisle. Mora ning park nga sagbot kayo pero nindot, no? Dagang iplaya nga dahon pero kung makita ninyo nindot yun siya, as you can see. Tapos in every aisle pila ni siya 1, 2, 3, 4 more or less mga 5 ka aisle wherein pwede mo mag picture sa tunga. Mora they say kuan daw kaning mas nice ko na magsuroy diri gabi kay na ay kuan ka ng mga lights effect nila upon entering. And since Valentine's Day karon, nagpanikat ng Valentine's Day karon,
na mga heart sa tunga, no? Lain-lain color na itom, na kawayan, kanya makita ninyo. And most especially sa mga kung gutomon mo na ay mga snacks baligya diri sa sulod, and leave no trace lang punta, dili ta magsinagbo, no? Atong ampingan ng lugar, very nice with ang ambience. So na-discover ko na ni siya during COVID pandemic. No nga nindot kayo diri. Murag private ni siya ne. Nagtamna na gid siya kawayan. Naghimo na lang nilang kuan kanang bamboo forest ni siya pero ipa-entrance na nila tag 20 pesos. In which worth it man sad kayo ang biyahe. Okay, malingaw yung hangin pag yun kayo. No, makita ninyo ang hangin. Normal, makita ang hangin. So nice gid kayo doon. Nay na maligyag ang pinakauso pa ron. Nabisag asa nimo makita sa dalan ang milk tea. Yun ang milk tea dito sa gawas. Then ang kimona nga kuan nga abangan is makita ra dayon ninyo right after the entrance door. Nara dito hindi tabangan gyud mo nila gilis. Tabangan gyud mo nila gilis. Pero for me, my opinion lang is kung ikaw COVID conscious ka, health conscious, so dili gyud siya. Kuan kana approach. For me, kanang dili siya kanang kay ambot gyud sana nila pag-sanitize lahang mga kimona. That's so kami wa lang mi nag-try. Mas niya na yung kuan kayo aslong bigilong sakton. Amot kung ginalabahan ba na yun sa nila pag-sanitize. Panington yung kadiri so init, no, init. Tapos init pa yun kayo. Siyempre mo basa na pamilog. So, kung mauga to dito, mo sa nila pag-sanitize. Ngatakdan kita. Na there are different varieties of kimona nito. Magpili ka kung saan nga color yung mga type. So ito mo ha.